Yes. Wow! So ganda! Yan. Ito. Ayan guys, dito kami dumaan. Hello guys, dito kami dumaan sa Balete. Ayan, so we're going home. Iyak, mapapansin mo. Mapapansin nyo po ang dagat. Ayan, ang ganda po ng ano, ang ganda ng view dito. Ayan, so yan po yung Taal Lake. So yan, sobrang ganda po ng view. Mamaya po pakikita ko po sa inyo. Ayan, we're going home, pero dito kami dumaan sa Balete, Batangas. Pa and world. Ayan guys, wow, sobrang ganda. Papa, huwag ka makasama sa amin na kami na lang. Para ikaw ay mag-drive na maayos. Ayan, ang ganda ng view. Yahoo! Yung kitang-kita doon. Ayan, sobrang ganda po ng view rito. Sa kaskuhan. Ay, sa ano? Sa kaskuhan. Ito na. Parang dagat. Ayan, sinasadyo yung cellphone ni Mama. Dapat na ma? Hindi kita pa to. Ah. Ay, pinakit natin sa ano? Ay, pinakit na namin. Sa Kablabako. Tumingin ko dito. Ayun na yung dagat niya. We're going home. Hello guys. We're going home. We're going back to Calamba, Laguna. And dito po kami dumaan sa Balete, Batangas. So ito po yung ano, ito yung kalsada ng Pabalete, Batangas. May kambing. May Kambing. Ang kambing. Ang kambing-kambing. Ang kambing. Ang kambing-kambing. Sino ba? Me. Paliko pa yan. Tumiretso ka dyan. Yan, dito. Sa ano? Sa dagat. Kitang-kita dito. Pa and world. Ayan, or... And world. Ayan, or... And world. Ba't nagbabrand ka na? Uy, walang face mask. May face mask yun. Baka may card mo na. Mama, may card ba yan? Nakikita natin. Nasaan? Nasaan yung palatandaan mo, Diyos? Ayan o, ang ganda o. Yay! Ang ganda ng view! Liwanag ko. Ay, may pangit. Ito po yung Taal Lake. Garugtong po ito ng Taal. Papa, you're going to, ano, you're Ito, going to drive na lang. Kasi taan. Oh, ito. Kami na lang, Papa. Oo. Yes. Wow! So ganda! Yan. Ito pong sa left side, kinalaglagan yan. Kasi tayo pa uwi na. Pauwi po kami, kaya Balete po yung way namin. So kalaglagan, kinalaglagan at saka ano, Balete. Ang ano doon, ang kwento, bakit daw po kinalaglagan? Kasi marami daw po dyan nalaglag. Ayan, nalaglag kasi po malalim po yung lugar. Laglag sa ilat. Malalim yung lugar na kinalaglagan, kaya marami po diyang nalaglag. Ayan, so nalaglag meaning to say maraming disgrasya. Kaya yan po ang tatawag na kinalaglagan. Kinalaglagan. Ayan, kaya kapag dadaan po kayo nito, safe po dapat lahat. Bebe, upo! Bebe! Upo! Upo! Kumalikot. Vlog tayo eh. Hello vlog! Hello vlog! Sabi mga hello vlog! Hello vlog! Welcome to my guys! Welcome to my guys! Kaka! Kaka. Dog, suli. Kaka. Mali yung isa.
may guardian. everyone. This is your Mama Macki. And this is your Papa Macki! Papa, umayos ka na pagdadrive mo. And here we go, guys. We're going home. We're going home. And dahil po kami ay naka-attend na kami ng kasal ni Coach Mira and Jessie. Nag-travel Ang kami. aming inaanak sa kasal. Pachi, sabi chingi, pachi. Hello guys. Sabi mo, hello guys. How are you guys? Hello guys. Pwede ba tayo bumaba? Baka mas tayo eh. Ha? Naka-face mask? Sige nga, try nga natin. Ha?